Hello mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng pritong bangus at pritong galunggong. At baked mussels or baked tahong at saka sea grapes or lato. At meron po tayo ditong rice at meron tayo sausawan, suka na may kalamansi at sibuyas. At may panghimagas din po tayo dito, lychee. At drinks natin, tubig. Yung video na to ay special online collaboration with Lutuing Pachambz. Si Lutuing Pachambz po ay taga Imus, Cavite. Kaya sana po supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanya, panoorin natin. Ayan guys, napanood natin ang ating kaibigan na si Lutuing Pachambz. Opo, si Sisi po ay nagluluto siya, tapos yung niluluto niya, kinakain niya. So, cookbang po yung content niya. Kaya sana po, supportahan po natin siya at mag-subscribe po kayo. Tsaka napaka-supportive din ni Sisi. Kahit tahimik siya sa premiere, palagi siya nandun. Kahit anong oras na nandun pa rin siya. Kahit puyat nandun siya. Kaya mga ka-Foodie Bees, bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo. Opo. In the name And the Holy Spirit. Amen. Ayan guys, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Opo. Lutuing Pachambz, kain na tayo. Sisi. Nanganta po kay Kapampangan. Opo. Rice. Ito, Rice is light. ito. Namiss ko yung lato, secret. Titignan natin. Miss ko to. Tagal ko nang hindi nakakain kasi hindi namin na-champion yung nagtitinda eh. So, lagyan natin ng kamatis, sibuyas. Tsaka, tapos, lagyan mo ng kalamansi. Ito, ganito siya. Ako sasuko na lang dito sa atin. Dito na lang. Meron naman tayo. Meron tayo. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-Foodie Bees. Sisi, Lutuing Pachambz para sa iyo ang unang subo. Kain po tayo. Sarap. Takso na rin temperature. Ang sarap. Hindi ko natatanggalin dito. Dito na lang yan. Ang kita niyo. Sino kumakain ng balat? Ang sarap. Ang liit ng mga tahong. Sige. Sarap. Sausaw mo, Diyos ka dahil. Sarap. Kunin mo ako. Sarap ng tango. Sige, Diyos ka dahil may silim.
Namiss ko to yung lato. Ang tagal namin nahanap to eh. Naka-champo kanina kahapon. Ako first time kong nakatikim ng ganito guys. Kasi dun sa dagat namin walang ganito. Puro ano yun dun, bato. Tsaka palakak. Kaya first time kong nakatikim ng ganito. Sarap talaga guys. Masarap na. First time na yun. Ang dami namin nabiling ganyan. Isang kaserol, ay isang palanggana. Sarap. Sarap. Ang taba ng bangus. Sarap. Sarap. Sarap pala nito mo. Anghang. Sino kumakain ng ganito? Sarap. Si Lutuing Pachambz ay taga Cavite, Imus Cavite. Napakaganda niyan. Simple lang siya. At mukhang bata. Bata pa naman siya. Di ba nagkita kayo? Naano ako sa kanya kasi parang ano ako, tatay tapos siya na anak ko. Ang liit-liit niya. Di, parang si tatay yung si Fernan tapos ikaw yung mama niya. Fernan, ako daw yung tatay. Well, ako daw yung nanay, ikaw yung tatay. Anak natin si Pachambz. Ang ganda na yung Lutuing Pachambz. Yung mukha niya parang puso. Hearted pa nga naman, di ba? Oo. At kaibigan niya si Jenja Kaiden at si It's Me Grey Jen. Tsaka si Papa Roy. At saka si Papa Roy at saka si Moms. Yan. Supportahan din po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Magkakaibigan po mga yan.
Sinipin ako sa anghang. Sarap kasi. Saka doon din pala si ano, it's our end. Ano sa katropa? Wala pa lang ng taga doon ka. Doon mo siya pinuntahan. Kalak taga ano, ibang Manila. Sarap. Masarap. Mas masarap pa sa ano. Sa pork belly, no? At maraming salamat po pala sa last natin nakakulab na si Angel Mendoza in Seoul. Maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapanood kay Angel Mendoza in Seoul, please, panoorin din po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Si Angel Mendoza in Seoul, thank you so much po sa online collaboration po natin kahapon. Ayan. Salamat. Thank you so much. Ang sarap na ano. Ay! Tumalong pa. Meron pa tayong JJ dito. Ano? Ito yung gusto ko sa JJ. Ano? Yep. Sarap. Ulam? Cheers. At wala tayong beer ngayon. Si ano si Lutuing Pachambz, mahilig sa ano yun. Sa beer. Ang sinabi niya kasi sa akin. Kala niya ano, mataray ka. Hindi ko ako mataray. Sabi ko nga, hindi ka mataray. Mukha lang po ako mataray pero mabait ko ako sa personal. Ate. Ano mo na. Diba Christina? It with trucks? Yan.
At saka si It's Lenny. Frenny, di ba, Frenny? Matagal na siyang gusto makipag-collab kasi lang. Nahiya daw siya sa akin. Kasi daw natatakot siya sa iyo. Hindi na siya aswang. Aswang ba ako? Hindi na siya ano. To, aswang? Tumukhang to, aswang. Frenny, oh. Tumukhang to. Yan. Yan yung ano, magandang aswang. Magandang aswang. Tanungin niyo mo si Chrissy at saka 8 with rocks kung suplada ako. At alam mo yung bahay ni ano, Lutuing Pachambz. Kulay pink. Tsaka yung kotse niya. Ay, nagyata siya sa Hello Kitty, no? Nakita ko. Pati upuan nila pink. Pati kotse nila pink. Nakakatawa sila. Nakakatawa yun. Pati nga si R nila pink yun. Gusto ko ganun yung ano yung bahay ko, yung kwarto ko na gano'n. Pati yung tindahan niya pink. Siyempre, nakatira. Hello Kitty. Sarap. Sarap. Dapat natin yung light shit. Ay, salamat po. Salamat na gusto na naman tayo. Simot. Masarap na ano, bangus. Sarap. Simot. Sarap. Pangimagas tayo. Light shit. Mga ka-Foodie Bees, Lutuing Pachambz. Huwag niyo pong kalimutan. Click yun na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. At mag-subscribe na po kayo sa Yes. Sarap. Supportahan po natin siya at syempre mag-subscribe na po kayo. Yung mga niluluto po niya, masarap yung mga kanyang niluluto. Yan. Tapos natin. Sarap. Sarap mo. Ay, salamat po. Nabubus ko naman tayo. Yan. Mga Foodie Bee, naubos po natin lahat yung pagkain natin. Kalamansin na lang po yung natira. So bago po tayo magpaalam, gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin sila. Hampas Lupang Burgis, Eat with Beans and Chona, Tatlong Yagitlog, Chuck's Life, Chun Pig, Simple Mistak Mukbang,
Ma'am Shi I Vlog, Raw and Cook Food ASMR, Jen Jakaidan ASMR, Ma'am Shi Ruby, Coach Foodie, Mary MUKBANG, Ash Xbox, Mother Shingbu, Honeymaze TV, Paparan TV, Jen Hen Capares, at si Angel Mendoza Insol, bagong member po natin si Ceci. At thank you so much po nag-super chat po sa atin na si Ma'am Shi I Vlog. Ayan, meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo sa kanila. Yes. At shoutout din po natin sila, Jenny Ramos, Nika Sobre Peña, Aida Sarmiento from Santo Tomas, Lubao, Pampanga, Caitlin Jane Garin, Melinda Dayaw, Marisa De Yin Chausti from California, Jaisal Susi, hello po, Hello. Eva Fornia, Jinky Nacion, Christina Alvido, Ipon Mahilong, pinapa-shoutout ka po ng anak mo na si Gabriel Shane Geralve, El Yuri, at kay Tita Telma Benaventura, Tita, happy birthday po sa'yo. Happy birthday po, ma'am. At shoutout po sa mga napaka-supportive natin friends sila, Let Calderon, Abby Calderon, Grace Calderon, Calderon family, at kay Sisi, Christine Cecil Ogawa, love you po. At Love you kay po, ma'am. Maria Chance Vlog, meron po siyang channel. Please supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Yes. At kay Fernand Constantino Lodge, at kay Nancy Susan, Sisi, shout out po. At kay Lely Bernarte, Sisi Corcamani, love you. Sana all naman At niya. kay Jason Laksamana, Angie Santos, Roda Medenilia, ayan. Thank you so much po sa lahat ng suporta po ninyo sa amin. At sa mga avid viewers, silent viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa amin, thank you so much po sa suporta po ninyo. Maraming salamat. At sana po, supportahan din po natin yung kapatid ko na si Cook Like Crazy. Ayan, makakakulab po namin siya soon. Supportahan po natin siya. Yes. At kay It's Lenny. ayan, malapit na po yung ang pagbabalik ng friend ko at magko-collab na po. Yes, abangan nyo yan, guys. At si Eat with Rocks at Chrisia, ayan, get well soon. Pagaling kayo ha. Miss na namin kayo. Yes. At sino pa? At kay Tita Teresita Sia. Yes. Hello po, tita. Napakasarap mong kumain. Ayan. Sino pa? At mga Foodie Bee, please, Lutuing Pachambz po, please, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Yes. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Pakiclick na po yung notification bell niya para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni Lutuing Pachambz. At ang aming Facebook page, mga kapudis. Kayo. Mga kapudibis. At TikTok. Mag-follow na po kayo. Ayan. Yes. Ganun din po sa aming mga kapudibis. Kung bago ka lang sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe, mga kapudibis. Thank you so much po. Bye-bye. Maraming salamat.